Another day of Latagao with Tagum Latagao. Tara, samahan niyo ako dito sa Tagum City, Davao del Norte. At titingnan natin kung anong meron sa Freedom Park nila. At nung pagpunta ko dito sa Freedom Park nila, nako, eto ang nasaksihan ko. Ang dami na palang nagpa-practice at naglalaro ng skateboard. And you know what? I am one of the fan of these sports. Kaso nga lang, during my childhood, medyo mahal pa yung skateboard during that time eh. Kaya hindi talaga ako nakapaglaro. At medyo may takot at kaba talaga ako kapag nakasakay sa skateboard when I try with my friends. Kaya nung nasaksihan ko to sa Tagum City, wow, napapawaw ako. Ang dami na palang nagpa-practice dito. At hindi lang sa madaming nagpa-practice nakikita ko rin na marami talagang may potential kasi medyo mahirap na yung mga tricks din nila iba eh. Okay, siya, panoorin muna natin yung mga footages na kuha natin dito sa kanila. At saka mag-enjoy tayo sa mga tricks din nila eh. Tsaka may nakita ko isang babae dyan, magaling na magaling rin. Ewan ko kung nakunan ba talaga siya. Tama pala guys, dito sa Freedom Park sa Tagum, may mga karinderya. Kung pagod ka na sa kakalaro sa skateboard, pwede kang kumain din sa kanila. At the same time, hindi lang skateboarding din ang meron dito. May nagbabasketball din, at saka may nagja-jogging at nag-exercise din. Kaya it's pretty good to see na maraming nagpa-practice na ng skateboarding dito. Kaya sana sooner may mag-represent sa Tagum City para sa Philippines din when it comes to international. Kaya yun lang, sa susunod na naman, paalam!